morning mga laga. Today is Monday and Dion doesn't have school. Yeah, and I even walked to school because I thought it was school. But then my teacher came and said that there was no school today because I forgot it. Yan pala mga laga, wala palang pasok today and I really forgot and I didn't check the calendar, so kawawang yan. Buti na lang malapit lang kami sa school. So ayun, we're going to the high street. Pupunta ko sa bank para Which is better than, sorry for interrupting, it's better than school, the high street. Even though it has changed a lot. Yep. So we're going now. We are in the high street and that's the bank. Mm-hmm. Walang masyadong tao. It's not busy today, right now. What do you want? What do you want from here? Banana. Donuts? Banana. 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 Go grab that one. Huh? Yeah. What? Do you like this one? This one? Uh-huh. And then, what else? We are here sa room ni Dion mga langga kasi i-put away natin or i-dictate natin or ilagay natin sa wardrobe niya. Hindi na naman alam kung ano sasabihin. Ito yung uniform niya. Sinuot mo niya kanina. And then, wala pa lang pasok. Kaloka. Sumakit yung ulo ko mga langga. Kaya hindi ako nakapag-vlog agad pagdating sa bahay. So, kumain lang kami ni Dion. And then, ito nga, nag-relax ako, nagtupi. Kasi, masakit talaga ang ulo ko until now. Masakit pa rin kahit na nakapag-inom na ako ng gamot. Pink. Bigay kasi ito ng mother-in-law ko. Ewan ko kung saan niya galing to. Marami to eh. Iba't ibang kulay. Ginamit ko na. Kasi naman bibili ka pa, di ba? Mag-save tayo mga langga. Mag-save tayo. Dalawang kulay ng uniform ni Dion. Red at saka white. And then yung jumper nila is ito, navy blue. And then black trousers. Nasabi ko dati na Dion doesn't like to wear yung mga trousers sa school. Gusto niya joggers. And okay lang naman sa school.
kanyang mga pajamas. Ito socks and pants, then pajamas, and short sleeves, long sleeves, and mga joggers. Okay, and then we will go down. So that's the young's room. Yung mga display niya, bed. Ayan, simple lang. Yung inili kong side table. Na maliit. And then yung toys. Mag-ano tayo, mag-arrange ako doon sa yung banglagyan ko ng mga baking stuff. And si Dion wala dito. Wait a minute. Si Dion lumabas siya mga laga kasama yung friend niya na si Emil. The usual friend. Ewan ko kung saan sila. Pero hindi sila psycho. Ayan. Iyan yung mga itatakol ko mga langga. Yung flour and then castor sugar. Castor sugar. Bibili sana ako mga langga na containers doon sa High Street. But then, naisipan ko na marami kaming yung sa coffee. So, ito na lang gagamitin ko para lagyan ng castor sugar. Kaysa bibili ka pa, no? Nainis ako mga langga kasi nasira yung yung ganito ang tawag yun. I forgot the name. Mas gusto ko kasi ito dahil siya waterproof pero nasira. Hindi ko marunong kaya ito lang muna yung gagamitin ko. Meron kasi akong ganito nga langga. Ayan. Kaso ito hindi siya waterproof. Anyway, for the meantime, ilagay ko siya para malaman ng amo ko na castor sugar to. Plain flour lang to mga langga. Ayoko din sa container na to kasi masyado siyang bulky. Anong tawag yan? Pero, saka na lang. Maghanap tayo ng maganda. So, nandyan mga langga yung mga pang baking. And also the coffee and the tea. Extra coffee and extra tea. So, dyan yung self-raising flour. Wala na. Cocoa powder, corn flour over there, and then yung mga measuring cups over there. So, yun. Brown sugar. Well, that's it for now. Medyo okay na. Saka na ulit tayo mag-arrange pag meron tayong proper na mga panglagyan ko ng flour. Kasi ayoko talaga nito. Masyado siyang nakakaano sa space. Yun.
dinner for tonight. We're gonna make pizza. Kaina. You say something. Here is our... You do it. Here is our Scottish Highland heather honey. Lovely smell. What's heather though? Heather. Purple stuff. So, ayun mga langga, it's time for me to say tata. And, ayun, hindi na ako nakapag-video ulit kanina kasi wala, na-busy na talaga sa kusina. Pag busy na, wala na akong time mag-video. So, ayun. Okay, see you again next time mga langga. Chasing silhouettes, counting sheep.